Thank you so much! 1,000 subscribers, 1,120 subscribers. Hello mga ka-live! Welcome back to my channel. This is Me and I'm here again to celebrate my 1,000 subscribers! Yay! And I promise to myself na pag mahit ko na yung 1,000 subscribers ko, i-unbox ko po itong binili kong Samgyupsal set, yung hotpot grill na lutuan. So, excited na po ako. Let's go! So, ito na po siya. Unbox na po natin. So, ayan, naka-turn on na siya. Na-plug na yung wire. So, yan. Ayaw daw niya sa camera. Si Jubilee. Alam, uy, putay, lain na yung isa yung uban na pod. Tapos ito, nilagyan muna namin ng tubig. Bigyan mo po. Yan. Yung iba. Yan. Tocino, hotdog. Saan isa? Bacon. Angham sa day. Yan. Yan. Tapos fishball. Yung lalagyan ng luto na. Please. Yan, si Cherry Ann. Ingkot. Naglaro kay ring light. Oh, diba? Naset po siya sa number 3. Okay ba tayo din siya? Adjust na lang natin mamaya. Here. Ay, nakita ka na kanina. Nakita na to kanina. Boy. Lagay, ma'am. Kahit saan lang po, sir. Saan na ba yung nag-birthday? Nandun sa labas. Sa labas? Dalhin mo sa loob. Calling. Timing kasi po, nagbe-birthday ngayon yung isang tauhan ko. So, ito na lang muna magiging namin, pagkain na lang muna. Kasi most of the time nagugulay kami, tapos isda, ganyan. Yun yung
support. Thank you so much! 1,000 subscribers, 1,120 subscribers. Ito sila. Kain. Hala, nasunog. Nasunog! So ngayon po, buksan na po natin yung kumukulong tubig. Lagyan na natin siya ng noodles. Saan po? Anak, patlagyan na siya. Magluring mo iguan nilang. Ayan, saan na? Tapos na. Magluwara. Namalaman siya. Sige daw. Sige, butang kinamala na. Tapos kayo ang parayo. Sige, sige. Ito isa. Yan. Perfect for kain-kain. Pwede sa labas. Para ito yung season niya. Para mabulag-bulag. No, naku, lagi. So, tapos na po kami at yan po ang kalabasan ng aming ginagawa. Tapos, na-unplug na yung wire. Tanggalin na natin yung tawag dito. Unitin ako. Kasi ako ginagawa. Bago natin linisin, lagyan muna natin ng tape para sigurado. Ayan. Habang kumakain sila, linisin muna natin ito. Kim? Masarap ba, Kim? Masarap ba, Kim? Kim? Tanggalin din natin ito mamaya. Bago i-dip.
palinisin yan. May ano siya kasi naka-spring po kami. E-spring. For a cleaner water. Water. Nadon. Ipaslant gide siya no. Wala na ito eh. So that ends for today's vlog. At kung nagustuhan niyo po ang video ito, please click like and subscribe na rin to this channel, and please click the bell button for notifications para ma-update na rin po kayo sa aking susunod na mga vlogs. And salamat din sa lahat na nag-subscribe sa akin. Meron na po akong 1,133 subscribers ngayon. At maraming salamat din sa lahat ng mga legit viewers at supportive channels na patuloy pa rin nandyan para supportahan ako. Meron akong kodigo. Shout out kay Maribel Galapia, ZCQ Vlog Saldikyawan, Noel Abagat, Team BYS, Team Fullpack, Stephanie Rosales, Analea Istokya, Merlina Cabanlet, my sister, Romeo Bongat, Sherry Ann Incoy, Jovelyn Kiawan, my sons Kev Curti and Kent Harvey, my hubby Wilmar Lico, Sir Jun Toledo, Jake Baisik, Sir Gino Mendoza, Lordwin Balandra, Roel Daang, Irene Daang. At sa lahat ng hindi ko po na mention, baka nakalimutan ko rin, i-message nyo lang ako. At sa lahat ng mga viewers ko, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Sobrang thankful po talaga ako. So, happy holidays and see you in my next vlog. Bye!